Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga Believers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so ulit-ulit natin ina-announce to kasi kailangan ko ng numbers. So, lahat ng mga OFW natin na nasa Hong Kong, papunta po ako dyan ng December. Your Rockstar Speaker Goes to Hong Kong. Yan ang title natin. At pagyari natin sa Hong Kong, punta tayo sa sunod natin ang Riyadh. Okay, sa Saudi tayo. Ayan ang next natin. Ang third nisip pa natin. So yearly, magkakaroon tayo na or twice a year. If Lord willing, makapunta tayo sa iba't ibang lugar. Madalaw natin ang ating mga OFW. Yan. O, kasama ko po si Angel, ang aking assistant. Hopefully, ayan, makapag-absent. Okay, so mag-message lang po kayo sa akin. Sa aking FB page. Ayan. So, gusto ko doon na lang para mas mabilis po tayo makapag-usap. Alright. Ganito po. Tonight, punta naman tayo sa ibang dimension. Mag-English naman tayo. Ang title natin. The 3 Rules of Money. Ano ba yung 3 Rules of Money? Ang pera daw po kasi, meron yung mga rules. Meron nga daw yung mga principles. Napapanood natin lahat ng mga great speakers. Tsaka yung mga mayayaman. Ngayon lang kakapanood ko kay Grant Cardone, nanonood tayo kay Ty Lopez, nanonood tayo kay Dan Lack. So, yung mga taong nagtagumpay sa buhay. At gusto kong i-summarize yung mga naririnig ko sa kanila. There are only 3 rules of money, sabi nila. Based on, summary na lang to nung mga napapanood natin. 3 rules of money. Okay? So, ano ba yung 3 rules of money? Okay, so number 1, you need to get money. Ang pera daw po, hindi yan isang araw kakatok sa bahay mo. Sasabihin niya, I am residing in your home. So, hindi yan pupunta sa'yo, o kaya lilipan na lang bigla sa bank account mo, pupunta sa ATM mo, pupunta sa mga aparador mo, sa alkansya mo, at naglalakad ang pera. Hindi po ganon. Ang rule of money, first rule of money, you need to get it. Okay? So, ikaw lalabas ka sa bahay mo and try to get money. That means, ang pera makukuha mo kung ikaw ay masipag. Okay? Kung ikaw ay masipag, kung ikaw ay may ginagawa, kung ikaw ay everyday meron kang mga plano, target sa buhay, you get out from your house, you get out from your comfort zone, and try to get money. Okay? So, yun yung first rule of money. Hindi yung pera, yung hinahanap ka niya. Ikaw yung lalabas, hahanap ng pera. That's the first rule of money. Okay? Ayan, maulan na po. Bibilisan natin Second naman, rule of money is, after getting it, you have to keep it. Okay? You are keeping the money, not spending it all. Alright? So, keep your money. Hindi po sabi nga ni Grant Cardone kanina, it's not saving your money, just keep it. Okay? So, for the meantime, you keep your money. After getting it, you have to keep it. So, when you keep it, so that means hindi siya natatapon, hindi siya nasasayang, hindi siya nag-spill, walang leak, you know. So, it's intact. Okay? So, ibig sabihin, yung pera mo, pagkakuha mo, inaayos mo siya. Hindi mo siya nilulustay lang, hindi mo siya dinadala doon, dinadala dito, hanggang sa before knowing it, ubus na pala yung nakuha mong pera. You have to keep it. Okay? And the third rule of money is, after keeping it, you have to multiply it. Ang pera, gusto niya po, ginagamit niya. Sabi nga ni, sino kasi yung sa valuetainment? Okay. You need to multiply money. Ayaw daw ng pera na basta nakatago lang. That's only for the meantime na you have to keep your money. Okay? So, ang ibig sabihin lang kasi when you keep your money, iniingatan mo siya na masayang. Okay? Walang sayang dapat na pera. Then, you have to multiply it. Ang pera daw po gusto niya, ginagastos siya. Ginagastos siya to multiply. So, you have to multiply your money. So, you have to think of ways, paano ba dadaming pera ko pag meron kang pera? For example, ngayon, bigla-bigla, nagkaroon ka ng bonus na 10,000 pesos. Okay? Or $200. So, anong gagawin mo dyan? Iisip ka ngayon ng paraan how to multiply that money. Okay? So, saan mo dadalhin? You invest it or you're going to create your own business. Okay? So, that's the multiply your money. Alright, so, Believers,
These are the 3 rules of money. You have to get it, you have to keep it, and multiply it. Okay? So, please share this video sa mga kaibigan natin para alam nila kung ano ba talagang rules ng money, how to get it, how to keep it, and how to multiply it. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!